guys, again welcome back to our channel KMA family. So guys, for today is nandito po kami ngayon sa Esplanade, Iloilo City. So yes, nandito na po kami talaga. Hindi na ako kumuha ng video sa jeep kasi guto. Hi guys, so nandito na po kami sa Esplanade, Iloilo. So papasok kami sa loob. So ipapakita namin kung anong loob. Sa ano lang, gadalan siya. So ayan, nandito po yung ayan po yung view niya sa harap. Tapos, ayan. Esplanade. Hi guys, so nandito na po kami sa loob. Ayan. So, ayan guys ay. So, nakikita niyo yung bigness. Parang, see? Ayan. So, ayan. So, nandun yung punta tayo dun sa kabila. Picturean mo ako dito, bebe. Okay. Ha? Walking po kami dito sa Esplanade hanggang sa dulo. Pumunta na ako dito before. Maybe 2017. Shoo. Then, ay, oo. Ay, oo. Remember ko na before. So, nandito na po kami. Guys. Kami sa Esplanade. 2017 pa, no? Oh. Ganda ng flowers nila, guys, ay. Charan! Sunflower. Diyan kami before. Before and after. Before and after. Hey, man. Sobrang init. So, pwede dito mag-jogging, mag-walking. So, every time makikita ka talaga dito na nagja-jogging. Yes. Ayan po siya yung sa gilid. Yes! Yung asawa ko. Hindi ko alam kung anong plano niya.
guys, so umupo muna kami dito kasi medyo nakakapagod maglakad. Promise, ayan. So kasi hinintay ko rin yung asawa ko. Ngayon, nandito na siya, malakad. Nandiyan, no? Guys, ang tsura namin, ulan na namin. Ayan, basa namin. Ayan, basa na si Michelle. Ayan guys, naabtan mig ulan rin sa Esplanade. Biang sigarilyo, be. Hindi ko likod yan, ano? Hindi lapit na noon ta. Malikot.